guys, I'm unboxing my bagong computer, HP all-in-one PC. Look, excited! Ito na guys, ito ang gagamitin ko sa mga supporter ko, lalo na sa mga members ko na hindi pa sila nakakomply sa WH. I'm here lang if they need help sa WH. Ito guys, very excited na ako na mag-start itong bago kong computer. Yan na guys, bubuksan ko na ang bago kong computer. Ito guys, it's I think last year ito na model. Yung ano na, naka-built-in na lahat sa monitor. It's an all-in-one na. So, pwede mong idala kahit saang area dito sa bahay. Kasi handy lang din. The monitor is mga 24 inches. Tsaka wireless. Tsaka may wifi. Just excited. Bubuksan ko na, okay? Ito ang specifications guys sa HP all-in-one PC. 10-point touch enabled, 23 diagonal, anti-glare. The processor is AMD 8GB and 256 gigabytes. There's a vision privacy and integrated dual or digital microphone, HP finish in jet black, 3-in-1 media card reader, headphone microphone combo, super speed USB, USB black wireless keyboard and voice combo, HP audio. Okay, I'm ready to open the box. Yan ang all-in-one PC na computer. Yan na. See guys. I'm excited na kid. Yan na guys ang monitor ng mga 24 inches. Nasa likod ang mga inputs. It's built-in na lahat sa monitor. Wala nang mga tower na ano eh. Ito ang kind of bago sa mga ano lang, sa mga yung mga basic lang siguro na computer na hindi ka mag-play ng mga games. I think so. Parang ganun. This is enough na ito sa akin para for me. Kasi pag ayokong bumili na yung mga masyadong mahal. Kasi pag parang may bago na namang computer, so bibili na naman. So okay na ito. Yan na guys, inalis ko na yung plastic. That's mga around 24 inches yung monitor niya. Ito makita guys at the back of the monitor, may mga inputs para sa sound, mga USB, power. Yan lang. Ayan. Pwede ko idala kahit sa solok dito sa bahay kasi pwede mo naman kasi is wireless at saka wifi. Instead of buying a laptop, ito ang gusto ko kasi mas marami yung siguro mas gusto ko ng different stuff. Okay guys, it's ready na to connect. I have the wireless cable and the mouse and the power cable and the battery. I have everything here. And then ito na guys, so makita niyo yung all-in-one PC na. Yeah, lahat nandito na naka-built-in na sa monitor lahat. Wala na siyang wala nang tower. Yeah, nagsimula ako
familiarize sa mga icons. Okay guys, thank you for watching.